Poso Dagupan na patuloy naman po sa pagpapaigting ng polisiya ukol sa jaywalking. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Patuloy sa pagpapaalala ang Public Order and Safety Office o Poso Dagupan ukol sa pulisiya sa lungsod laban sa jaywalking. Sa panayam ng IFM News, Dagupan kay Poso Dagupan Deputy Chief Rexon De Vera, bagamat hindi 100% itong naipapatupad, patuloy pa rin sila sa pagpapaalala sa mga Dagupenyo na tumawid sa tamang tawiran. Yes po, tuloy-tuloy po ang pagsita natin sa mga jaywalkers dito sa syudad ng Dagupan, lalong-lalo na dun sa may part ng mga intersection na sa may junction. Yung mga estudyante po natin, at ang penalty po niyan is first offense po is 50 pesos, then 3-hour seminar po dito sa may opisina. Kaakibat ang mga enforcers sa mga megaphone, gayon din ang pwersa ng pulisya para may patupad ang nasabing polisiya. Ayon pa kay De Vera, marami pa rin naman ang hindi tumatawid sa tamang tawiran bunsod ng mga road elevation projects na isinagawa, kaya wala pang markings ang ibang kalsada. Yes po, marami po, kung mapapansin niyo po, marami po kasing inilibit na kalsada at hindi pa po nagbabalik yung mga signages ng mga kung saan sila dapat tumawid. Hindi pa po napipinturan yung mga ibang kalsada natin, kaya hindi po natin maiwasan na may mga tumatawid pa rin sa hindi tamang tawiran po. Pilit naman umano ng ilan, lalo na ng mga matatanda. Malayo umano ang ibang pedestrian lane na siya namang iniintindi na lamang ng ibang enforcer. Hindi po natin ma-100% na masuway dito sa may part ng Iri Fernandez sa may harap ng CSI Square. Alam nyo naman po, palengke po yan, may mga dala-dala yung mga seniors at yung mga napapatawid po natin seniors na may mga dala-dala na ilalalayan natin. Minsan po gumagaya na rin po yung mga ibang tao, kaya ang hirap ding suwayin yung mga jaywalkers natin. Samantala, nagbabala pa rin ang opisina sa sinumang lalabag na may karampatang multa ang sinumang lalabag. At sa mamumula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.